No, no. Init dyan, init dito lang. Ay, di cellphone mo man. Ikabil mo. YouTube. Sika na. Mag-live na. Naka-live. I-like mo ka no. Jai. Nung dari cellphone mo dita? Patay man. Live na lang saglit. Ha? Talaga ro doon? YouTube. Ada palang muli ah. Kila mo? Kalau burung sekali lagi may aparay. Ta? Ma'am, baka naman mo ba yung manok na rin aparay? Bumati na lagi ah. Maluwa pa siya naman. Ang balik ko mga talugan. Lakak long, kabil mo dita.
Hi everyone, good morning. Mega love shout out. O mangtag kayo man. Kalog wano natangkon. Natangkon ma. Two old friends meet apart. Ayan guys, coconut tree. O, see? Kita mo yan? Andito kami ngayon sa dagat. Dagat is life. Ayun. Yan na. Tayo mga anan. Tinitay may mga. Lain tabag mo lang. Ay, kinalas mo. Sayok. Nagbaran. Sayok. Haan. Nagdadakkel tapalong na. Anya ata, pusimay.
Doon ka pa daw ko daw ko nagdigo. Madi tata, Huwebes Santo tata, Biyernes Santo no biga. Oras malbalom ka doon sa badaw. The police di jay ni agbantay. So, Dito niya si Dekti El Presidente. Di jay ti Krabs, di nagpicturean tayo di tirawi. Ada nalmes di jay di ka kwa si Mana kastoy buong pamilya isuda na tayo da amin. Kita nagdigos da aldos pero pag wiid dala ang maitla ang kaiso dagdigos ta taga ditoy da si tayuhan tayong taga ditoy. Kaso Di sumlat taditan. Oy, nagkapangalan. if kabin mo na taditan.
Adi, kape. Dan, dan. Ada GM pa mo, GM. Dasala ka na. Hindi ka pala papalimutan. Yan ka ron. Hi, Ate Lorenza. Okay lang po. Ito. Live lang saglit para sa Watch Hour. Musgain! Kapag ka dyan, ulay niya nga karabasa ko nung tungkol. Nagpiksa na bayas, dos naman, maingit. Ganda pa yung naman ng kortana ang bataw. Nakakarap lang ka mga ako din. Tabutag mo. Hindi, te. Uy, nag-a-apply ulit. Saan? Saan?
Kamahalan na ko, lataray. Naku na dyan. Atay na tayo paglabag. Dito na yung pasado ka noon. Ano nawalan? Ay, sukatan nyo dahil ta. Nagkasakit yung buko ko nga. Buka ka na to. Kamahalan na, bigilong balik na tayo. Then, Pa-special ka lang. Wala pa naman ka ng buko ka rin na. tatlong ka na tayo. Hey. Basta. Buko ka. Wala pa rin sa amin. Wala pa rin na rin. Kaya tayo man, di ba kung saan natin ang lahat ko? Kalau tak kau makan, ada apa yang ada? Ada orang tabung, sarap tabung, dapat sarban. Ini sebab tabung ini tidak makan makan tabung. Mengalah nak tujuan. Mereka tapi paksa dan makan siapa? Para timatangay ang aming wala siya lang ang tulog. Apa na agarawan makano? Magsilaw ka yung atas lang. Magsilaw ko dahil. Please like ko na talaga. Masama ko ng inawan na kita ng mga ito. At damo lang na sabay. Salamat ko mga pala kita. Hindi ako na. Ay, pandalag banget. Wala, hindi. So, ako naman kasi. Salamat ko mga pala kita eh. Hindi mo pa sa ni Borno Balik kita. ako naman kasi. Daming dayon niyo yung ano kuya. Tama din yung dayon yung RG nga. Hindi lumawa kaya kanya para saan. Magdakwang ka. Nung kapantay pa kita, kaya ako sa duka na amin. Bata ko lang mo ito kung tayo. Ipakalapagat po si Datang dapat pa nga. Ulang mo ito. Hindi dahil ayan, sumundot pa yung asin.
Kung kita matin nakaditain tayo na. Ligo muna ko idol si ate. Na? Apa yata ato yun eh. Hindi ko na. Kita mo matin nakaditain tayo. Mahal na, magkirita kita yung nga to. Dami kitong ulos ka na kayo na. Dapat i-read nga indayon. Tapos, dapat yung nalipat. Hindi na agad ganun. Dalit nga to. The barbell. Damo barbell yung nga to. Nakita niyo barbell na yung nga to? Kuya Dagan! Kuya Dagan! Kuya Dagan! Nakita niyo barbell yun? Kasimot na. Ikaw na. Bisita na lang ka lang. naimas ah. Dilata lang. Nagpintas, daytoy gumamela. Babis na Bougainvillea. Apay sa bali ata manan nga channel mo wenno sinukatam lang nagan na. Sumo lagayam no i-search ko ka madingag parang sa balo na ganan. Dito rin marami din sila. Pero ngayon okay na. Kasi kwa garut pang-abing ga. Yayaman na kiida. O, kita mo yan hanggang Pilipinas. Ay. Ayos pag ganun. Kunaman mo panda dito eh. Kunaman mo panda dito eh. Dakwa araw. Ano? May pasok nga si Manag ah. Lahat wala. Uy, amo nga bitakin na ta. Isa ka da ata. Tuk da ata ta ulom. Awal la garut klase din deklara ni Marcos nga. Deklara ni Marcos nga di kalman half day lang klase ti amin. Buong mundo. Awan basa, awan serek ti opisina, lahat wala. Di sana all pupunta ng Santa Ana. Hello guys, 7 million in the house. Mega love shout out. Good morning. Good morning everyone. Yan, salamat sa pagdalaw.
Tiglang amo, yun ang sabi sa akin na. Yun lang. So, garo nang gawit kami dito ibugay ko. Tawan basa. Lai ka di aton. Ka di aton. Ka di aton. Wala. Sika lang ah. Dumating na aga. Baba mo pag diretso am. Kumpo ka dito simento ah. Ah, Tara, butang na lang. ambutin ka mo lagayam. Mama, paano na ako bababa? Mama! Anda sungguh dito niyo, mululi. Si Mama! Live. Papa, kita nakman na ayan na nakon. Eri sana all. Tuno ko pasimbatan to atag dan ta ipaikantan to ti pagkapetan di jay. Tamapantan to tanga to. Mama! Uy, bumaba ka. Tapang kanto ag digos damdama. Joy. Dram. Yay. Ang kasado anan. Ang kamabaanan. Tapno ag swimming kanto di jay pa lang. Ag kinelas ka di jay kinelas mo. Bakit